Report! Nahaharap ngayon sa kasong paglabag sa Republic Act 8485 o Animal Welfare Act ang isang lalaki matapos nitong tagain sa mukha ang isang aso sa Tayug, Pangasinan. Ayon sa pulisya, pauwi na sana ang sospek nang bigla umano itong atakihin ng 4 na Rottweiler dogs ng kapitbahay. Sa takot ng sospek, nataga nito ang isang aso gamit ang kanyang itak. Sugat sa ilong, pisngi at bunganga ang natamo ng aso. Kagado naligay panabas ko di unag. Ako, kaya natagbak ko. Ang asong tinaga ay pagmamayari umano ng pamangkin ng sospek. Itong natin, naka-receive tayo ng complaints na yung alaga niyang aso is tinaga ng kanyang uncle. So immediately nagkanda ng investigation po ang ating kapulisan ng Tayug. At napag-alaman natin through CCTV camera ng victim, nakita na yung uncle niya mismo ang tumaga sa kanyang aso. Kasalukuyang nakapihit ang suspect sa Tayug Municipal Police Station. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Neil Muero, Tatak IFM. IFM News! IFM News! IFM News!